Saan yung lagay natin? Ay, kating na ba eh. Violet kay Violet. Kain po gulay. Sarap to. Marunong ka ba niyan kumain? Oo naman. Sige nga. Ako dyan. Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, nandito na naman po kami ngayon sa farm. At meron po kaming konting salo-salo ngayon with Team KMA. Ayan, nagpapasama rin po silang kumuha ng halayang ubi mamaya dito sa aming gubat. Dito lang sa tabi-tabi ng farm. Tanim po namin yun Tanim ng DFL yun. FYI, tanim namin yun kasi nandito sa kagubatan namin. Ayan. Wala kasi sa ano yun, sa lugar nila kaya dumayo po sila dito. Ayan, sasamahan natin sila mamaya. At syempre mayroon din po kaming konting hinanda para sa kanila. At malunggay. Sinungkit pa namin sa harap ng bahay yun. Malunggay at saluyo. Inakyat ko yun kagabi doon sa may namin, sa may bubong. Patry din natin mag-harvest ng ng dragon fruit. Meron kaming siguro merong kaunti. Mga 20 piraso siguro din yun. Pwede Para na yun. Experience Salo-salo. Mukbang. Mukbangin na lang din namin. Ayan, let's go. Antayin natin sila. Let's go po. na tayo guys. Good morning. Anong putahe mo Ate Nerissa? Ito, saluyot. Saluyot. Saluyot with Ay, masarap yan. with walang Asiman. Oh, asiman ng suka. Oo. Ganun luto mo? Sige. Gusto ko yun. Magkakasundo kayo dyan natin ni Risa pagdating sa ganyan. Yung isang araw ganitong ulam. Ito na guys yung malunggay. Maggugulay kami kasi alam namin sawan na ang KMA sa mga isda-isda. Ano to Antay nakasalang? Talong. Ilagay ko na yung Talong ni Kabulang. Ang sakit niyang kasbiro guys. Yun. Gabit nyo rin mamaya na? Gabit nyo rin mamaya? Dyan na yan. Andun guys si Kuya Ulan siya yung hand tractor. Yan, simula na naman ang paghahanda ng talupan. Baka na naman sa bukid. Tanim na naman tayo. Pagod ganda eh. Naman tayo, walang matira. Anantay? Tanim na naman tayo, walang matira. Wala namang matira. Ganun talaga ang buhay ng mga magsasaka. Bayad utang, kulang pa. Sana ngayong utang, bayad maganda na. Bayad Mahal na ang palay. Kaya mahirap kumulak ang puhunan talaga. Okay. Much later. Ayan na nga guys. Dumating na ang bisita.
welcome. Welcome, KMA. May mga Traktor na namin yan. uwi. Pwede Tirayan na namin. Yeah, welcome sa aming farm. Huwag nyo natanggalin yung face mask kasi mabaho dito sa amin. May organic kasi. Mayroon kasi kaming organic sa likod. So, pasensya na sa amoy. Sanay kami sa ganyang amoy yun. Wala pa yung dalawa na huli. Nahuli. Bawgid Magkakasunod kami. Baka naglubog yung ano nila. Hindi nakita ko may orange na eh. Yung... Ano kulay ba yung motor niya? Pula to. Ganda mo dyan, te. Oh, yun nga yun. Baka iniwanan nila doon yung ano. Baka iniwan yung Oo. motor sa labas. Nakita ko nga, pula nga ito sa orange. Di ba magkakasunod lang kami alas? Ba't na biglang nawala? Ala? Yan guys, may naliligaw. Saan na kaya napunta yung dalawa? Ala, baka kinain na ng puno yun. Yan, check natin ulit. Yun, sarap na. Dalawang pato. Namiss ko to guys, yung dala nila. Ayan. Pagkain ng aso. Pagkain ng aso ni Gigi. Ikaw na nga nagtanim ito pa pinabuhat. Nauna nga sila ate. Pinagod ka na naman. Yun oh. Nalaga na ang alimango. Itong sangkap. Asin. Ngayon guys, kukuha naman kami ng ube. Doon sa tanim namin. Kalahati lang liga. May pasalubong pa kaming ano. May pasalubong pala silang pakwan sa amin. Sako na lang kayo. Butas na nga. Sako yun. Meron na pala kuya. O tara na, let's go. Let's go. Maghanap na tayo ng ube. Mr. Magso, may baon pang kape dito. Kainitan ng ano eh. Tirik ng araw. Kainitan, may baong kape. Buti na dalaw ko station na to. Sana magdali ng kape. Ano na ngayon? May buton ka na. Ang kadami namin maghunting ng ube guys. Kompleto na kayo. Ayan, medyo ano, Medyo mailap ang ube. medyo mailap si ube. Kasi ba naman ube mailap? Parang mas madali pa silang makahanap ng king crab kaysa yung ganito. Challenge yan. Pag nakahanap kayo, inyo na yan. Pag may butas nga kuya, try nyo dukutin. Malay mo, alimango yun ay. Kaya dako mo. Alimango sa gubat. Alimangong gubat. Ito guys, kung ano, nami karot. Meron daw pala Mr. Mag, may nakita sila. Aray ko. Meron dyan ay. Nakapitan na ni Don Don. Kapitan mo ito para makailang ba mga. Talian nyo, baka makawala. Ano oh. Ano? Yun. Malaki yan. Kapitan mo ba? Baka albas yan. Bahala ka dyan. Ginawakan ko na nga. Malaki na. Malaki din. Malaki sa kamao. Ganda sana itong lunong. Malaki talaga. Oo, yung nagalabas pa yung ano yun. Laman. Ay, nag-uuga na. Siya lang. Pinakamalaking ubi to. Bungad lang pala. Bungad lang pala yun. 20 piraso tayo din. Pwede na rin. Dali siya. Kalat cute. Ay, ba't puti to kuya ulat? Pati siguro ito. Pati ba yan na? Ano no, ubi. Kamu ah. Similya. Labas na ano ko. Iyon. Pero ito pwede naman to? Mali? Hindi naman to. Parang matigas ito.
Marami na rin yata to, Beng. Ha? Kulang pa to? Isa pa. Baka si Kuya ano may nakita. Di, try mo kainin ka. Kinakain ano nga ang tawag Kinakain dito daw sa nila tawag to. dito. Nakikita ko to sa vlogger. Ano kayang kwan kuya to? Mukbang niya. Pag kinain ko kaya ano kayang sasakit sa kwan ko? Chan? Ang puso, di. O yung pit ko tatakbo sa CR? Tabar. Tabar nga. Tabar. Tabar. Turong po namin kayo na. May ahas! Yan, naranasan ng KMA mag ano. Balik na raw sila sa ano, Manggarin. Mahirap daw dito. Oh, meron daw dito, guys. Yung pan? Hukay doon. Yung iwan ko. Si The MCM Quiz. Ano yun, no? Iyon, no? Ayun, no? Ano daw? Pagkakataon na daw? Yun. Ah, patingin na. Yung laki, oh. Saan na yung lagay natin? Ay. Natin. Violet kay violet. Ang unggoy. Tara, pwede na yan. Yung si Dana, oh. Pwede na yan. Pwede na. Malaki yung ang pinali. Uy, Dana, mahulog ka dyan. Tara na, ugay. Ako na yung Dana, oh. Malaki na rin sa maliit. Malaki na rin sa maliit. Gabi tayo, luto gabi. Anong ano, lutuin niyan, te? Ligaya? Bitso guys. Pwede na dyan? Itong itim-itim niya ito kung nang kumalimog na. Maliit naman yan, no? Na, saluyaw. Yan, oh. Ding, tawag ka, Ding. Yung bityo-bityo ni DJ. Yes. Ba't parang naging kikyam? Parang fishball. Nagkukyat na ata bityo-bityo yan. Kaya siguro na konti. Inaiwalay ko, nagadikit-dikit siya eh. Ayan, bali magtitinola pa kami ng manok. Kasi ano eh, baka kulangin yung gulay namin. Hindi alam yung admit. Tinola ni Anto Gaya. Pwede na yan? Pwede na yan. Para maglambot na. At nauna na kayo sa pakuan, ha? Kanina kinapabuksan ko, ayaw niya. Tapos kayo, ngayon. Gutom na kami. Hindi na kaya ka. Gutom na guys. Tamis guys. Wow. Thank you, Mr. Pa. Yun, ang sarap. Much later. Salamat sa biyaya na pinagkalog niyo sa amin. Ang magamit namin sa paglingkod sa inyo na pangalan sa ngalan ng Jesus ang dakilang tagapagligtas. Amen. Kain po mga ka-dragon. Siyempre, Kain po gulay. Masarap to. Marunong ka ba niyan kumain? Oo naman. sige nga. Try mo dyan. Makamega? Akin ako sa Ang tawag dyan, hagod. Sa kanila. hagod.
Gusto ko papaya. Buko kunwari pa si Juan, papaya ang inuman niya. Papaya. Pero Lagyan lang yan. kaya lang medyo lumalaban. Pero ginahanap ko talaga yung... Pero gumagapang na yung kamay niya. Akin to eh. Hello? Ano yung pangalan niya yung isa? Ay na, katigas ng manok. Dahil. po kayo doon oh. Magapang kagat. Ayun oh, kuha ka nante. Tagay mo pagsapay. Kasi dakay. Ay, sorry. La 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 la. Yan yung sila oh. Ang ulam talaga nila yung gulay Kuha oh. ka dito, dali. Ayaw mo? Alimango? Kuha ka limang. Sure, Dana. Kapayat man yung nakuha niya ante. Kaya sila, ayun yung tago dana, oh. Aray, Oh, tingnan mo guys, oh. Oh. Grabe na to. Parang ito na yung pinakamatabang na kain ko. Ba't sipit lang sa'yo ate ni Risa? Ayaw mo? Ayaw nila. Okay, yung natira sa aso. Kasan niya ano. Tigas pa kuya. Lumalaban. Katigas nga lang, may ngipin ka mo yan. Bagay sa akin to. Ano pa sa biligaya sa tigas ay? Kain tayo guys! Yun, hindi kasi kami kasya doon sa upuan guys, kaya dito sila. Yun oh. Kuha ka ng alimango daw. Tabihan mo si Kuya Ulan. Hati na kayo. Ikaw ay. Yun oh. Huli ko yung isa doon, sabi ko. Yun oh, sarap ng luto ng tiligaya oh. Sausawa ni Peng. Pangontra. Delikado. Delikado. Sakit ang batok. Sa ibang gasakit yung bulsa. Thank you sa dala ng ano, Team KMA. Yes. Nakatikim namin kami. Team na naman kami. Kahit nandito lang kami sa bukid-bukid, pero nakakain kami ng alimango. Mga ilang araw pa, bike na ng ilog. Balik-balik na. Sabit na kami ha. Makapatikim ulit ng sugpo si Jede. Kaya nga sugpo. Mayari na sugpo dyan. Malong John. Bossing yun. Dun yun. Bossing, baka naman. Kaya mo na Mr. J? Nagantay na signal ni Jede. Okay na ako lang dito. No? Tapos sa kanila. Matapakaw naman. Ito si Juan. Ayaw mo sa Ano mga kamay si Juan, no? Gabanat. Gabanat ng aligi. Sige, aligiri. Sabi mo, Che, sige, pagbutihin mo. Shout out sir. Ayun na nga pala ang batok mo. Si Gigi to may mga kumain. Hindi ah. Malami man ka makain, J. Pero pag sa ilog ka sarap magkain na. Kasi pag sa ilog eh. Yan to yung kain na malunggay oh. Pero ako nasarapan dito. Panlaban ng KMA, mga ka-DFL. Hindi pa naubos to. Wala sa itsura, no? Malaki kaldero pang kanin doon. Ala, maganda. Naman try natin. Medyo napagpapla. Late na kasi. Ang Kanin. Alipasan na lang dito eh. Yun. Wala eh. Ito naman lang mo na to. Samsam pitaw. Je! Pag kumakain sila ayaw na mag ano eh. Kaya nga, ayaw ko magpa-istorbo eh. Lumalaban yung manok namin. suko ang KMA sa manok. Lalo si... Ako hindi. Abo. Kuya, ano ba? Hindi. Siya dapat magsuko no? Suko-suko. Hindi ko kasi manguya ng gusto eh. Lunok lang na lunok eh. Pagkano lunok? Gusto ko yung puti kaysa sa aligi. Nguya bago pag May laman? Kaysa yung ganito. Maganda na yan, ganyan oh. Pag mga 1 kilo. Pupulo siya ng halik eh. Buhayaw mo na doon? Nutsara pa. Social yan. Shada. Siya na. Kinukudyara naman talaga yan. Pero iba ano? Gusto ko nga ha. Kamo.
Sukan niya katsarahin. Yan lang Kanya-kanya baga ng trip. kamayin to. Hindi balik ta rin lang. Kuya, doon sa mga ano doon, magpuprutas doon sa inyo. Madami doon eh. Sa tabi ng kalsada. Oo. Nagkakuha yun sila. Pwede kaya kami deliver doon pag marami na. Hirapan kami pag ano yung sobrang dami, wala kami mapagbagsakan. Ayan, ang sisipag ng ating mga dishwasher. Washer for today. Hey. Ayan pa daw, nabot mo tayo. Mukhang uulan na. Much later. Yun, ang aming ubi kaya. Luto ni Kuya Alvin. Si Joanne may luto nito mga kadek. Hindi ko luto ito. Ngayon nagturuan na eh, no? Hindi, masarap naman siya. Sarap yan. May ubi pa yan. Ay, may din cheese pa yan. Kung gusto po magpagawa ng kaya, diskonta. Pag mo nang sinubukan. Ayan guys, oh, medyo naubos na namin. Sarap basang? Yan guys, thank you po sa panunod sa aming YouTube channel. Kita-kits ulit sa aming susunod na episode. Thank you! Bye po! Thank you po!